Hello! Magandang umaga, magandang tanghali at magandang gabi po sa lahat po ng nanonood ngayon. Welcome back to my YouTube channel! Salamat po sa lahat po ng subscribe po sa akin. At yung hindi pa nag-subscribe, paki-subscribe na po pagkatapos nito at i-click nyo na rin po. Salamat po sa umorder ngayon kay Ate Lilia de la Vega doon po sa Barangay Panggalangan. Kami po ay magdi-deliver ngayon April 2, 2021 Friday. So, Biyernes Santo ngayon. Maraming salamat sa pag-order ng bibingkang tapong alakik. Ito po siya, yung bibingkang tapong alakik. So, paano? Magdi-deliver na po kami ngayon. So, bye-bye. And thank you, Ate Lilia, ulit sa lagi mong pag-order sa amin. God bless and ingat po. At ingat po tayong lahat. Dahil sa nangyayari ngayon, God bless you all. Bye-bye! 君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのモード噂の Dreaming Girl 忘れないででも気持ちは伝えてしまえばいつかこの夢は覚めてしまうだろうな青い影が揺れる街角君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのモード噂の Dreaming Girl 忘れないででも気持ちは伝えてしまえばいつかこの夢は覚めてしまうだろうな青い影が揺れる街角君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのモード噂の Dreaming Girl 忘れないででも気持ちは伝えてしまえばいつかこの夢は覚めてしまうだろうな青い影が揺れる街角君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのモード噂の Dreaming Girl 忘れないででも気持ちは伝えてしまえばいつかこの夢は覚めてしまうだろうな青い影が揺れる街角